Tira. Ang 10,650. Alright mga kaspero, spear fishing ulit tayo. Dito tayo sa tapat ng airport ng Katiklan. So bali masama yung panahon, kita nyo naman, malakas yung ulan, malakas yung hangin, pero dive pa rin tayo. Yan. Sana makaswerte tayo ngayong araw para meron tayong pang-ulam. Umpisahan na natin ang ating pagsisid mga kaspero. After natin makapag-warm up, dito na tayo pumunta sa medyo malalim na part. Tinignan natin sa dive watch, umabot na tayo ng 21 meters. At yung hunting natin dito, isang lunar tail na grouper. Kaya yung ginawa ko, dinrap shot ko na lang. Total, hindi naman siya masyadong mailap. Kaya eto, pinana na natin. At bali ito na yung unang isda natin sa araw na ito mga kaspero. Isang lunar tail na grouper. Pagkatapos natin na ilagay sa bangka yung isang lunar tail grouper natin, pumunta ako dito sa spot kung saan nakakita ako lagi ng Giant Tree Valley. Dahil itong spot na to, maraming mga bait fish katulad ng mga dalagang bukid. Mostly kasi itong mga dalagang bukid yung sinusundan ng mga Giant Tree Valley. Ngunit sa time na to, pagdapa ko, wala akong nakitang malaki, kaya hintay-hintay lang tayo, baka dumating. Na patagal tayo ng konti sa paghihintay at wala talagang dumating mga kaspero. Kaya back to the surface na tayo at move forward tayo sa ibang spot na makakahuli tayo. At ito na ang hinihintay natin mga kaspero. Itong dalawang bato na to, medyo may kalaliman yan mga kaspero. Yung taas ng bato na yan, umabot yan ng 24 meters. Yung baba, siguro nasa 28. Kaya, nung tiningnan ko, merong GT sa gitna. At sa unahan na part, merong isang marble grouper. Kaya pinili ko na itong Giant Tree Valley. Ay yan, napakaamo. Kaya kailangan talaga yung timing shot natin para hindi na makahugot ng line mga kaspero. Kaya ayun, sapol sa ulo. Umikot lang siya dyan mga kaspero. Kaya yung ginawa ko, binilisan ko na pataas para hindi na siya umikot dyan sa malaking bato. Baka isabit pa yung line natin. Kaya ayun, binilisan ko sa taas para mahila ko siya doon. Hindi naman siya masyadong malakas dahil siguro na tamaan yung pinakabuto, kaya hanggang dyan lang siya mga kaspero. Nung dumating na si kuya, inabot ko na sa kanya yung pana natin at kinuha ko itong pang night dive para ma second shot natin. At ayun, na spine shot ulit natin. Kaya
goods na nahuhuli natin itong giant trevally. Umabot ito ng kulang-kulang 18 kilos. Kaya ito na yung pangalawang isda natin sa araw na to. Kahit malakas, meron pa ring biyaya. Kaya ayan. Iniisip ko lang yan kanina mga kaspero, pero ayan, nangyari. Laki. Alsama na. Binalikan ko yung bato kung saan tayo nakakapana ng malaking trevally mga kaspero. At hindi ako sumagad dyan. Nag-pre-pull lang ako. Din tingin-tingin sa paligid. Dahil maraming bait, baka meron king mac. Kaya eto, nung pagtingin ko sa unahan, meron akong napansin dito mga kaspero, isang king mackerel. Kaya yung ginawa ko, hinabol ko na at pinana. Muntik nang dumaplis pero tagos yung shop natin hanggang sa line siya. Kaya hindi ko siya pinigilan. Hinayaan ko lang siya mga kaspero hanggang saan yung lakas niya. Total mahaba naman yung tali natin, kaya hinayaan ko lang talaga siya hanggang sa manghina. Ito na yung king mac natin na pinana. After ilang segundo, nanghina na rin ito. At tingnan nyo mga kaspero yung pagkapana natin dito sa king mackerel na to. Sa tiyan yung pagkatama at naplis lang talaga. Kaya dahan-dahan lang natin hinila. At buti medyo mahina na siya. Kaya yung target ko dyan nahahawakan yung hasang. Dahan-dahan lang para hindi siya pumiglas. At ayun, nakuha na natin itong king mac. At ito yung third fish of the day natin. Isang good size na king mackerel. Maabot ito ng 5 kilos mga kaspero. King mac. Sunod sa GT, king mac. Same spot pa rin. Binalikan ko uli itong bato. Nagbabaka sakali ako na makita ko yung marble grouper dito. Kaso lang, pababa pa lang ako, meron akong nakitang isang brassy trevally at umalis naman. Siguro natakot gawa ng dumaan yung bangka sa taas. At tumingin-tingin ulit ako sa paligid. Total wala na yung marble grouper dyan. Baka merong king mac at wala akong nakita. Yung nakita ko lang is yung double line mackerel. At hindi naman natin yung target ngayong araw dahil pelagic yung target natin. At umahon na lang tayo. Sa time na to, umambush ako dito sa bato na to. At ito nga yung sabi ko kanina, umabot ito ng 23 or 23.5 meters. Ayan, medyo malalim ito. Taas pa lang ito mga kaspero, pero pag tinignan nyo yung baba, malalim pa yan dyan sa baba. Kaya tinitingnan ko yung paligid, baka may umangat na GT o kaya king mackerel. Ngunit walang lumapit, kaya back to the surface tayo.
pumunta tayo sa unahan at medyo malayo na tayo doon sa bato, at pagkadapa ko nakita ko itong king mackerel, ngunit mailap kaya hindi natin pinana, hinayaan na lang natin, baka babalik naman yan. Eto nga, hindi tayo nagkakamali. Pagka-drop ko, andyan na sa harapan ko, kaya tinarget na natin. At syempre, pagandahan natin yung tama para secured na makukuha natin. Ayan. Bali, pang-apat na isda natin mga kaspero. Nakadalawang king mac na tayo, isang GT, tsaka isang lapu-lapo. At syempre, hindi ko tinantanan itong marble grouper at nakita ko mga kaspero. Kaya ayan, nakasilip sa atin, kaya pinana ko na mga kaspero. Dahil itong bato na to, dito ako nakapana ng 2 piraso. Yung unang napana natin 12 kilos, yung pangalawa 13 kilos. At ito naman, hindi naman malaki, pero good size na rin. Umabot na rin ito ng 4.5 kilos mga kaspero. At ito na yung last fish of the day natin, dahil nagsimula tayo nag-dive pag alas 9 ng umaga at natapos tayo alas 5 na ng hapon mga kaspero. Kaya shout out sa mga sperong ganyang oras yung paghahanap buhay. Kaya sulit yung dive natin ngayong araw, kahit medyo malakas yung alon, masama yung panahon, meron pa ring blessing mga kaspero. Ito na yung last fish of the day, isang marble grouper. Kaya abangan nyo sa pagbibenta ng ating isda. goods naman at mahuli tayo. Pero medyo malaki pa. Ang laki sana. Kaso mabilis lang, hindi natin mabol. Kaya uwi na tayo. So wakas, nakarating natin tayo mga gaspero. Ang lamig, hello! Lamig! Ayan, bali kulang-kulang 18 kilos yung giant trevally natin mga kaspero. Kinakaliskisan na ni Master Kevin, no? Yan, tira Master Kevin.
So, tingnan nyo mga kaspero, may mga bumibili ng isda. Oh. Ayan. Ayan. Bumibili ng isda. Ayan. Tira. Yan. Long nose emperor. Next. Kaya yan. Alright. Dito ako para kita si Master X. Mura naman ibahan ito mga grupo ko, ano? Okay. Oh, hindi no? Oh, ukan beran sa may hangin. Balloons. Balon. Pero kung bulatangan at loon, patron. Boy, lamig. Lamigan ganit tao, oh, isda pa. Utang pa sa ice. Utang pa sa ice, be. 15, 50, ano nyo? Uy, ano rin oy? Si kilos? Ah, Si 11 ang kwan. Ajis? Kilos? Laman. Oh. Anong manok? Kulang. Ay, wala no. No? Mambit, agad. Ara, ulo. Sino ra? Hindi, may tigiyat rin. Sige lang, okay lang. Kailangan lang, ma'am. Sunod lang ako. Isot lang, bay. Bali, ubos na mga kaspero. Saglitan lang. Oh, wala lang, hindi tayo inabot na 1 oras. Dinumog yung isda natin. Buti nakakuha pa tayo ng pang-ulam. You know, buntot ng King Mac na lang. Ito, akin ang Yan. ulam mo. Yung kay Master Danny, pusit. You know? Wala. Oh, sold out na rin yung ulo na yan. Dadalhin ko na yan doon sa kapitbahay yung bumili. Yan mga kaspero. Yan. Grabe, yung 2 tanigi, yung lapu-lapu. Oh, ubos talaga. Alright mga kaspero. Yung kinita natin lahat. Itong cash natin is 9,650. So bali may utang na 1,000, papachikas lang daw. So umabot tayo ng 10,650. Ayos. Sulit ang dive natin mga kaspero, kahit may bagyo, may swerte pa rin tayo. Kaya ayan, i-divide na natin to sa 6. Bawas lang natin yung gas at tinapay. Ayos. Maraming salamat mga kaspero sa walang sawang pagsuporta. Bali, shoutout tayo. Shoutout kay Alan Bautista, kay Tidakmara _respect. Ayan, shoutout. Kay Rolly Bejok. Ayan, kay Rooney Alpas. Shoutout. Pilayo Hilito Family from Boracay. Shoutout. Kay Achmad Sumangka. Shoutout. Kay Nexon Echon of La Union. Ayan, shoutout. Kay Jerry Kumayas and Kumayas Family from Tiwi Albay. Shoutout. Kay Dinis de la Cruz from Naik Cavite. Shoutout. Kay Roderick Tanay 51 and Tanay family from lokal ng Port Esteta. Ayan, shout out. Meron tayong question dito mga kaspero. Anong brand ang gamit mong mast? So, yung ginagamit ko lang na mast mga kaspero is nabibili lang sa Shopee. So, walang brand yun. Basta pipiliin lang natin yung silicone rubber niya para hindi
masakit dito sa pisngi mga kaspero. At isa pa, ganda ng pana mo. Magkanong sit up niyan from Jeffrey Tambulian. Ayan. Bali yung ginagamit kong pana, itong Spearmaster. So merong nagbenta niya, nabili lang natin ng halagang 2.5 mo, mas mura, kaso lang marami tayong in-upgrade dyan mga kaspero. Binilhan natin ng roller head na pang invert, and then rubber, yung reel. So bali umabot rin tayo ng kulang-kulang 8 to 10,000 na ginastos mga kaspero. At meron pa tayong mga shoutout kay Jeffrey Cabrera, kay Skeptron Sakala from Dapitan City, shoutout. Kay Pideric Tirirado, kay Elmer Lumbendencio, ayan, shoutout. Kay Niel Ian Talikik, ayan, shoutout. Kay Bernie Lustreno, of course kay Danilo Adalim, kay Mark Anthony Motya 2017 from Romblon, shoutout sa mga taga Romblon. And then kay Mandaragat Rian TV, ayan. Silent viewers ng San Jose Romblon, ayan, shoutout sa mga taga San Jose. Nung nakaraang araw nandiyan tayo nag-live at nakahuli tayo ng dog tutuna. At sa mga sundalong spero at Sambuanga spero, ayan, shoutout po. Dive safe po kayo lagi dyan. Maraming salamat sa panonood ng ating mga video. And then kay Albert Paulino, Elmer Macias, Philippine Navy spero, Sambuanga City rin. Ayan, shoutout po. Ingat po kayo lagi. And then kay Rapi Bantilan, kay Prisking Sami Moneba from Antipolo, shoutout. Kay Loria Bidal from Bisao Mountain Province, ayan, shoutout. And syempre kay Sir Bontasio and kay Sir Bobby Gaba, sa wife, and kay Mary Jane Salvador at sa ibang relatives na mga kasama ni Sir Bobby Gaba nung pumunta dito, shoutout. Kay Randy Ortez from Binangonan, Rizal, ayan, shoutout. Kay Astrid Haikap from Bai City. At last na question mga kaspero, kay Simon na paglinawan. Ayan, ilang rubber yung gamit ko. So yung gamit kong rubber sa pana natin, bali isang main tapos 3 kicker mga kaspero. Yun yung gamit ko. At dito na nag-i-end ang ating video. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe na mga kaspero. And syempre, hit yung tiny bell para updated kayo sa mga latest video na i-upload natin kagaya nito. Maraming salamat. God bless you all.